Ang display naman ito. Ah, pwede dahil. Ayun, nabasa mo ito niya. Ah. Ay. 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 Ah. Papasok kayo sa next round. Ngayon naman, ito ang inyong ranking mula sa unang round. Si Dennis po ay nakakuha na 90.6. Sumunod sa kanya, nakakuha na 92.6 sa mga naisikin. Nakakuha na 94.6 si Steph. At si Camille ang nakakuha na pinakamataas na 95.6. Kung ibig sabihin natin, importante yan. Kasi sa round na ito, itong next round, yung pinakamataas siya ang unang pinili. Panaginip, ikaw lang yung nahilig. Iksa no, kalipot ko na dito. May kalat pa rin tayo. May criteria pa rin sa galing. At sa palit si Mimi, tandaan, sa round na ito binigay ng Sigreto Olympic na magkakalit sa ating mga supporters. Sa ating inisyasa. Ano, pasanog lang. Ayan. Signature. Para sa aking secret song, number 1. Will I save all my love for you? Pag nakanta mo, ang hit song, it is written with love. Pag ito ang pinili mo, Saan ang papapasave na kanta? rin ang Ano na spot ito? mo sa seat schedule. Ano ito? Ayun, ikaw naman, Ronnie. Ano ko ang sabi? Secret ako. Secret song number 3. Ang secret song ko naman ay Lubak Sama na. Hi. Bye-bye, babe. Bye-bye. Bye-bye. Agay. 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 Ano yun? Secret song number 3. Secret song number 3 is Pang Jensi. Ito ay para sa magagandang bigas. Pero Tama na. Oh. Aga? thank you very much. Group bosses. Ito, Camille, bilang ikaw ang meron pinakamataas na score. Ang unang magiging ng mga kasama. So. Ay, yaw. Ano ka? Ano naman ang lalo? Oh. Oh, dala. Ah. Sige na. Ay, ito ko. Of course, yung mga supporters ko po and yung lola ko po na nakatay po kasi sa last September. So, ang sakali dito sa makitang sakali. Bati na. Ano pa no? Ano pa no? Ikaw raw sa. Magkakaon kayo. Nagkamagkaon ito. Ini ha. Kasi sa po talaga yung gusto ng sakali ako sa mga ng contest. Kasi nga ako makita pa dito. Para sa kanila to. Ang dami natin mga discussed talagang mga Lola's boy, Lola's girl. Talagang Lola importante sa buhay natin na dahil yan ang papatibay din sa atin. At iba talaga yung aliw na aliw talaga sa atin, di ba? Ako, ayun. Okay na. Huwag mo dahil
Ito ka mas madagko yung kan. Dagko lang kan kan. Ayun sa daganan. Sa Ha? Pina ka? Ang babanggitin ko po ay ang Tanggal. Ay, walang iba kundi Steve. Tawagin natin ulit ang ating mga kasama. Ikaw ang panaginip. Tutso na oh. Tutso na oh. Busog na ka? Ayun na kaon. Ayun na kaon. Tutso na ni mo. Mana? Bye-bye. Busog ni. Kaon gini. Kuhan di. Orange. Di ka na mag-isa. No!